Nakatakda ang pelikula sa hilaga ng Great Plains noong unang bahagi ng ikalabing walong siglo. Ito ang panahon kung kailan nasakop na ng mga dayuhan sa Europa ang karamihan sa mga bahagi ng bansa, ninakaw nila ang mga mapagkukunan, pinatay ang mga lokal na katutubo, at sinira ang mga kagubatan upang magtayo ng mga lungsod. Sa simula ng pelikula ay makikita natin si Naro na nagmula sa Hilagang Amerika na tinatawag na Comanche, siya ay nasisiyahan sa panghuhuli ng mga hayop mayroon siyang isang magaling na aso na nagngangalang sari na sobrang tapat sa kanya. Isang umaga sa kagubatan, nagsasanay si Naro gamit ang kanyang palakol nang mapansin niya ang isang hayop. Nagpasya siyang tugisin ito, ngunit isang malakas na kulog ang naging dahilan upang makatakas ang hayop. Dahil ayaw pang sumuko, buong lakas na hinabol ni Naro at ng kanyang aso ang hayop ngunit gayon paman, hindi sila nagtagumpay sa paghuli nito. Sa proseso, ang buntot ni Sari ay nasabit sa isang bitag ng oso na nagdulot dito ng matinding sakit, sa kabutihang palad ay mabilis na dumating si Naro upang iligtas siya. Nang mapalaya na niya si Sari mula sa bitag, nilagyan na rin niya ng natural na gamot ang buntot nito. Pagkatapos nito ay naghahanda na ang dalawa upang makauwi, ngunit sa sandaling iyon ay nakarinig sila ng malakas na ingay na nagmumula sa langit. Agad na kumilos si Narrow upang mag at nang makarating siya sa isang malapit na bangin, Nakita niya ang isang malaking sasakyan ng alien na lumilipad sa mga ulap. Sa sumunod na eksena ay nakita ni Naro ang kanyang kapatid na si Tabe na isang mahusay na mga ngaso. Sa katunayan, siya ay itinuturing na pinakamabangis na manlalaban sa buong tribo. Sa tuwing aalis sila para sa isang malawakan na pangangaso, si Tabe ang palaging nangunguna sa kanila. Sa oras na yun ay sinabi din ni Naro sa kanya na nakakita siya ng kulog sa langit kanina. Ipinahayag din niya na handa siyang samahan siya sa paparating na pamamaril gayon paman. Hindi naniniwala si Tabe na siya ay handa na at sa halip ay sinabi na ito ay mapanganib. Kasunod nito ay bumalik si Naro sa kanilang bahay at tinulungan ang kanyang ina sa paghahanda ng ilang gamot. Habang hinahasa niya ang kanyang palakol, nagtanong ang kanyang ina kung bakit gusto niyang manghuli. Sumagot si Naro na siya ay mas mahusay sa iba, dahil mas ginagamit niya ang kanyang katalinuhan kaysa sa kanyang pisikalidad. Gayunpaman, kahit ang kanyang ina ay naniniwala na wala siyang kakayahan na manghuli. Ito ay nagpapatunay na ang mga Comanche ay iniisip na ang kanilang mga kababaihan ay walang kakayahan sa panghuhuli, di tulad ng mga lalaki. Makalipas ang ilang sandali ay dumating si Tabe na may dalang ibo na kanyang nahuli upang gawing pagkain, ngunit mukhang hindi nasisiyahan si Narrow dito. Sa kabilang banda, isang mukhang mapanganib na mandaragit ang lumabas ng sasakyang panghimpapawid. Mayroon siyang napakahusay na sandata tulad ng laser, thermal vision, at gayon din ang kakayahan na maging invisible. Upang bigyan tayo ng maikling impormasyon ng kanyang mga kakayahan, ang mandaragit ay naglalakad sa kagubatan at walang kahirap-hirap na pumapatay ng isang malaking ahas. Sa ibang lugar habang nag iipon ng mga halamang gamot, napansin ni Naro ang mga lalaki na papunta sa gubat upang pumatay ng isang leon. Nang malaman niya na nahuli ng leon ang isa sa kanilang mga tauhan na nagngangalang puwe, nagpa siya siyang sumama sa kanila. Gaya ng inaasahan ay tumanggi ang mga lalaki na sumama siya, ngunit nang tiniyak ni Tabe na makakatulong siya sa mga sugatan, pumayag na sila. Di nagtagal ay nagsimula na ang paghahanap, at ginabayan ni Naro ang lahat gamit ang kanyang katalinuhan. Nagpaikot-ikot sila ng ilang oras, at sa huli ay nahanap nila si Puey na nasa isang malala na kondisyon kagad siyang binigyan ni Narrow ng mga gamot na nagligtas sa kanyang buhay. Matapos ang matagumpay na misyon ng pagsagip, lahat ay naghahanda na sa pag-alis ngunit si Tabe ay nanindigan na dapat mahuli ang mabangis na leon. Kaya naman inutusan niya ang ibang mga lalaki na buhatin si Puey pabalik sa kanilang kampo habang siya ay maghahanap sa leon. Gayunpaman, medyo may pag-aalinlangan si Naro dahil karaniwan sa mga leon ay tinatapos kaagad ang kanilang biktima na hindi nila basta-basta hinahayaan itong magdusa kaya agad niyang hiniling na sumama sa kanya, ngunit tumanggi si Tabe. Sa kanilang pagbabalik ay natuklasan ni Naro ang patay na ahas pati na rin ang bakas ng mga mandaragit. Ang ibang mga lalaki ay naniniwala na ang bakas ng paa ay tulad ng sa malaking oso ngunit si Naro ay nalilito dahil hindi pa siya nakakita ng ganito kalaking mga yapak. Kaya't nagpa siya siyang bumalik kay Tabe at bigyan babala tungkol sa parehong detalye, sumama rin sa kanya ang isang miyembro ng kanilang kampo na nagngangalang paka. Di nagtagal pagkatapos niyang makita si Tabe ay sinabi niya sa kanya ang lahat ngunit naniniwala rin ang lalaki na ito ay isang oso. Kasunod nito ay nagsimula silang tatlo na hanapin ang leon. Iminungkahi ni Naro na maglagay ng bitag at pumusisyon sa isang puno upang epektibong mapatay ang leon. Pagkaraan ng ilang sandali, siya at si Paka ay umakyat sa isang puno habang si Tabe ay naglalagay ng bitag at nagtago sa likod ng ilang mga palumpong. Gumana ang plano at dumating ang Leon sa pinangyarihan ngunit sa halip na sundan ng bitag ay lumundag ito patungo sa dalawa. Sa unang sandali ay pinatay ng Leon si Paka at dahan-dahan na nagsimulang gumalaw patungo kay Naro. Ang huli ay may hawak na si Bat at kumpiyansa na kaya niyang ipagtanggol ang sarili, ngunit sa sandaling iyon ay napansin niya ang mandaragit. Ito ay nakagambala sa kanya sa ilang sandali na nagbigay sa Leon ng sapat na oras upang atakihin siya at mapabagsak sa lupa. Pagkalipas ng ilang oras ay nagising si Naro at natagpuan ang kanyang sarili na nasa kampo na ng nayon, iniligtas pala siya ng kanyang kapatid mula sa leon at inuwi sa kanilang bahay. Samantala, dumating din si Tabe na dala ang ulo ng leon. Ipinagmamalaki siya ng lahat ng mga taga nayon, kaya itinaas ng mga matatanda ang kanyang posisyon bilang pinuno ng digmaan. Gayun pa man, nananatiling kumbinsido si Naro na may iba pa sa kagubatan at nais niyang bumalik doon. Sinabi niya kay Tabe ang tungkol dito, ngunit hindi siya pinansin ni Tabe na sinasabi na hindi pa siya handang manghuli. Dahil walang naniniwala sa kanya, nagpasya siya si Naro na ilihim ang mga bagay at gawin ito ng mag-isa. Kinaumagahan kasama ang kanyang aso ay nagtungo siya sa kagubatan upang mag-imbestiga. Doon ay gumawa siya ng isang lubid mula sa mga kahoy, itinali ito sa kanyang palakol, at ginamit ito bilang isang bumirang. Sa tulong nito ay nagawa niyang manghuli ng kuneho, na niluto niya sa kagubatan at kinain kasama si Sari. Samantala, ang mandaragit ay pinapanood ang isang lobo na malapit ng sumunggab sa isang maliit na hayop. Sa sandaling mahuli ng lobo ang biktima nito, sinalakay at pinatay ito ng mandaragit. Sa kabilang banda, patuloy na kumikilo si Naro upang maghanap ng mga pahiwatig tungkol sa mandaragit. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakarating siya sa isang lokasyon kung saan natuklasan niya ang ilang patay na kalabaw na tinanggal ang kanilang mga balat. Nagulat at naguguluhan si Naro kung sino ang maaaring gumawa nito dahil ang mga kalabaw ay itinuturing na mga simbolo ng karangalan at pagiging bukas palad sa kanilang kultura. Sa tabi ng mga hayop ay nakakita siya ng isang tabako, ngunit hindi alam ni Naro kung ano ito. Pagkatapos ng kanyang investigasyon ay nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay hanggang sa mahulog siya sa isang kumunoy. Dahan-dahan na nalulunod si Naro sa loob, at tila mamamatay na dahil hindi na siya makahinga, sa kabutihang palad ay nasa kanya pa rin ang kanyang palakol na bumirang. Gamit ito, kahit papaano ay nailigtas niya ang kanyang sarili. Pagkatapos ay tumungo si Narrow sa malapit na ilog upang maligo. Samantala, makikita natin ang mandaragit na napansin din ng parehong tabako. Sa susunod na eksena, nakita ni Narrow ang isang malaking oso na kinakain ang biktima nito. Karaniwan, kahit na ang pinakamatapang na taganayon ay tatakas sa laki ng hayop na ito, Ngunit may gustong patunayan si Narrow. Gusto niya itong patayin at dalhin ang ulo nito sa nayon bilang isang tropeo, ngunit sa kasamaang palad sa huling segundo ay nabali ang kanyang pana at napansin siya ng oso. Ngayon na bumaliktad na ang sitwasyon, tumakbo si Narrow para sa kanyang buhay at kalaunan ay nagtago sa ilalim ng isang beaver dam. Gayun pa ang oso, gamit ang kanyang matinding pangamoy ay nahanap siya. Kakainin na sana siya nito nang biglang dumating ang mandaragit sa pinangyarihan at inatake ito. Pagkatapos ay nag-away ang dalawang halimaw ngunit ang oso ay namatay sa loob ng ilang segundo. Nang masaksihan nito ay nagulat si Naro kaya agad siyang tumalon sa tubig at lumangoy upang iligtas ang kanyang sarili. Napansin siya ng mandaragit, ngunit hindi ito kumilos na naniniwalang hindi siya banta sa kanya. Kasunod nito ay dumating si Narrow sa dalampasigan kung saan siya ay nilapitan ng ilang lalaki mula sa kanyang nayon, Pagkatapos pala niyang mawala ay inutusan ni Tebang ang kanyang mga tauhan na hanapin siya. Galit na galit na ipinaliwanag ni Naro sa kanila ang kanyang nakita ngunit walang naniniwala sa kanya, at sa halip ay hiniling nila sa kanya na bumalik sa kampo. Nang tumanggi si Naro, hinuli nila siya at itinali. Samantala, pinapanood pala sila ng mandaragit mula sa malapit. Gamit ang kanyang makabagong teknolohiya, minarkahan niya ang kanilang mga armas. Di nagtagal ay narinig ng mga taganayon ang mga mandaragit na umaatungal at napansin ang ilang paggalaw sa mga palumpong. Sa takot ay pumusisyon sila at isa sa kanila ang nagpaputok ng palaso sa palumpong. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang naglakad upang mag para lamang matuklasan na ito ay isang kuneho lamang. Nagtawanan ng lahat ng lalaki dahil dito habang tinatawanan din nila si Naro na takot na takot, ngunit sa sandaling iyon ay tatlong laser ang tumutok sa katawan ng lalaki na sinundan ng mga metal na palaso na agad niyang ikinamatay. Dahil dito, ang iba pang mga lalaki ay nagsimulang magpalabas ng kanilang mga palaso sa iba't bang direksyon, at ang isa sa kanila ay tinamaan ng mandaragit dahilan para mailantad nito ang kanyang tunay na sarili. Agad na sinimulan ng mga lalaki ang pag-atake sa kanya, ngunit ang nakamamatay na alien ay napakalakas kaya walang kahirap-hirap niyang pinatay ang mga lalaki ng sunod-sunod. Habang nagpapatuloy ang laban, kahit papaano ay nakatakas si Narrow sa lugar, sa kasamaang palad ay napatay ng mandaragit ang lahat ng lalaki at sinimulan siyang tugisin. Sinubukan ni Narrow na mailigaw siya sa kakahuyan, ngunit nahuli siya sa isang bitag ng oso. Hindi nagtagal ay nilapitan siya ng mandaragit na tila tatapusin na siya gayon paman, nang makita siyang nahihirapan at nasasaktan ay tumigil ito. Dahil dito ay napagtanto ni Narrow na ang mandaragit ay hindi umaatake ng tao na walang hawak na armas. Kasabay nito ay dumating ang ilang mga hunters na may dalang baril, pinatumba si Narrow at saka siya dinukod. Sa susunod na eksena ay nagkaroon na siya ng malay at natagpuan ang kanyang sarili na nakulong sa loob ng isang kahoy na hawla. Pagkatapos ay napansin niya ang isang lalaki na naninigarilyo at nalaman na siya ang pumatay sa mga kalabaw kanina. Sa sandaling yon, isang translator ang lumapit sa kanya at nagtanong kung ano ang alam niya tungkol sa mandaragit. Nang hindi siya sumagot ay ipinakita nila sa kanya ang isa pang hostage na walang iba kundi si Tave, nagulat siya nang makita ang kanyang kapatid ngunit wala siyang magawa. Di nagtagal, dinala ang magkapatid sa kagubatan kung saan sila ay nakatali bilang bitag para hulihin ng alien. Kinakabahan si Tabe ngunit tiniyak sa kanya ni Naro na ang mandaragit ay hindi umaatake ng mga nilalang na walang armas. Sa oras na yun, ang mandaragit ay dahan-dahan na lumapit sa mga lalaki mula sa likuran at sinimulan silang patayin ng sunod-sunod. Habang nagpapatuloy ang pagpatay ay nakalaya din ang magkapatid. Kumilos si Tabe upang maghanap ng kabayo para sa kanyang sarili, habang si Naro ay pumunta sa kampo ng mga hunters kung saan nakakulong ang kanyang aso na si Sari. Pagdating dito ay pinatay niya ang natitirang mga mangangaso gamit ang kanyang mga nakakahangang galaw. Ngunit bago siya umalis kasama ang kanyang aso, ang translator ay tinawag siya na humihingi ng gamot para sa putol na binti nito. Bilang kapalit ay nag-alok ito na tuturuan siya kung paano gumamit ng baril, sumang-ayon si Naro at binigyan siya ng ilang gamot na nagpababa ng temperatura ng kanyang katawan. Habang inaaral niya kung paano gamitin ang baril, narinig nila ang nakakatakot na pag-ungol ng mandaragit. Agad na nagtago si Naro sa likod ng isang puno, habang ang translator ay nagpanggap na patay na. Nakapagtataka, hindi mahanap ng mandaragit ang translator dahil sa mababang temperatura ng kanyang katawan. Napagtanto ito ni Naro na siya ay may kahinaan kung tutuusin, ngunit pinupunan ng mandaragit ang pambihirang kahinaang ito gamit ang kanyang katalinuhan. Isa-isa niyang tinatapakan ng lahat ng bangkay. Karamihan sa kanila ay hindi sumisigaw ngunit nang matapakan niya ang translator, napasigaw ito sa sakit. Napagtanto na ang tao ay nagpapanggap lamang na patay, pinatay siya ng mandaragit sa isang iglap. Pagkatapos nito ay nakita niya ang aso at itinuon ang kanyang laser dito. Subalit nang siya ay papatayin na, dumating si Tabe sa tamang oras at inatake ang ulo ng mandaragit na naging sanhi ng pagkalaglag ng kanyang helmet. Bilang isang resulta ang laser na nasa helmet ay tumama sa isang puno kaysa sa aso. Nang makita ito, napagtanto ni Naro na ang metal arrow ay sumusunod sa mga laser point kaysa sa lokasyon ng kaaway. Sa oras na makuha ng mandaragit ang kanyang helmet, muli siyang inatake ni Tabe. Nakakamangha, ang mandirigmang si Tabe ay mahusay na nakipagtagisan sa kanya at nakakakuha pa ng ilang kahangahangang mga pag-atake. Ikinagalit ito ng mandaragit kaya sa wakas ay nag-invisible na siya. Pagkalipas ng ilang segundo, nahuli niya si Tabe at sinaksak mula sa likod na walang awang pinatay. Nalungkot si Narrow sa kanyang nakita, Ngunit wala siyang oras upang magdalamhati at agad na tumakas kasama ang kanyang aso. Kinaumagahan, nakita niya ang isa sa mga nakaligtas na hunter sa kabilang ilog at dinakip ito. Pinutol niya ang kanyang binti upang pigilan itong tumakas at gamitin siya bilang bitag. Pagkatapos ay uminom siya ng gamot na nagpapababa ng temperatura ng kanyang katawan at ginagawang imposible para sa mandaragit na maramdaman siya. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang mandaragit ayon sa plano at sinubukan na habulin ang taong gumawa ng bitag, ngunit tulad ng inaasahan, hindi niya mahanap si Narrow. Bigla niya itong binaril sa ulo mula sa likod, kinuha ang helmet nito, at tumakbo palayo. Kasunod nito, inilalagay niya ang helmet sa paraang may direkta ang laser sa mandaragit. Hindi nagtagal, dumating ito kung saan tumalun si Narrow sa kanya na inaatake siya. Nagawa niyang putulin ang kamay nito gamit ang sariling sandata. Sumunod, sa tulong ng kanyang aso, itinali ang mandaragit sa isang lubid at kinalat dito sa putikan. Alinsunod sa plano, itinuro niya ang mga metal na pana kay Naro, na hindi napapansin na ang laser ay nakatutok sa kanyang sarili. Nang siya ay bumaril, ang mga metal na arrow ay tumama sa kanyang sariling ulo, na sa wakas ay pinapatay siya. Sa huling eksena, bumalik si Naro sa kanyang nayon kasama ang ulo ng mandaragit, na ipinagmamalaki siya ng lahat. Pagkatapos ay idiniklara siya bilang bagong pinuno ng digmaan, isang bagay na lagi niyang pinapangarap. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Magcomment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!